Property na masarap ang simoy ng hangin at may naririnig kang huni ng mga ibon sa paligid ang gusto mo? Ito na yung property na yun. Meron tayong 200 plus square meters na property na kung makikita nyo, andito yung mga ng property. Diretso hanggang doon sa pader ng bahay. At meron kang view na of course hindi pa rin matatawaran na pwedeng tayuan ng vacation homes at para ikaw mismo ay mararamdaman mo bagyong-bagyo talaga ang feel. Kaya tara, contact nyo na kami para sa property na ito.